Hello mga Lodi, welcome back to my channel. Magandang araw sa inyo mga Lods, siguradong magugustuhan nyo na naman ang videong ito. Alam nyo ba na pwede pala natin utusan si Google? Napakalupit nito mga Lodi. Ito yung totoo na kahit hindi mo na hawakan ang cellphone mo, si Google na ang bahala sa lahat, siya na rin ang magbabasa ng mga message sa iyo. Ang malupit dito mga Lods, tatanungin ka pa ni Google kung gusto mong mag-reply tapos siya na ang bahala mag-send ng message mo, kahit hindi mo na talaga hawakan yung cellphone mo mga Lods. Panoorin nyo itong video mga Lods, kung paano ko kinakausap si Google, at kung paano ko siya utusan. Hey Google, please read my message. You've got a new message from Kim Ledesma on Messenger. Insan, kumusta? Tagay tayo mamaya. Do you want to reply? Yes. Yes, reply. Okay, just so you know, for this application, I can't tell if the message came from one person or from a group conversation. Replies to group conversations are sent to all group members. So tell me the message, or you can cancel. Okay, sige, tagay tayo mamaya. I got, okay Sig, Tage, Teo, Mamaya. Do you want to send it or change it? Send. Okay, it's sent. Ang galing diba, nagtanong pa siya kung gusto ko mag-reply. Panoorin nyo kung paano ko siya utusan. Hey Google, please open my YouTube. Opening, YouTube. Hey Google, please play the music from YouTube. Sure, playing recommended YouTube videos. Want to break free? Bebek. Sharing is caring. Hey Google, please open my Messenger. Opening, Messenger. Hey Google, please open my Facebook. Opening, Facebook. Ang lupit niya diba, gusto mo rin bang malaman kung paano mo siya mapapaamo? Lodi, kung di ka pa nakapag-subscribe, please consider subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang maging updated sa aking mga bagong video. Make sure na tapusin mo ang video na to para malaman mo kung paano ko ginawa. So what are you waiting for? Let's go! Sundan mo lang ang gagawin ko mga Lods. Una, e-open ang Google Apps. E-click ang iyong profile picture sa itaas. Hanapin ang setting, at e-click ito. Tapos dito hanapin mo ang Google Assistant. Click Google Assistant. Pindutin ang Hey Google and Voice Match. Tapos i-on mo lang yan mga Lodi.
Tapos pindutin mo ang retrain voice match model. Dito pindutin mo ang more sa ibaba. Click I agree. At dito mga lodi, kailangan mo lang basahin ang nakasulat, sundan mo lang ang instruction ni Google. Continuous lang mga lodi, hanggang sa mapuno yung magic na bilog sa gitna. Pindutin mo lang ang next sa ibaba. Tapos i-click mo lang yung download sign sa gitna. Dapat naka-on yung Hey Google. Tapos na tayo mag-set up, balik na tayo sa home ng ating cellphone. Dito na natin susubukan kung kayang sumunod ni Google sa sasabihin natin, kunwari may nag-message sa akin. Ang gagawin ko ay magme-message muna ako doon sa isang account ko, kung talagang babasahin ni Google at kung ano ang gagawin niya. Ayan mga lodi, pumasok na yung message ko, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Dito sa part na to, hindi ko na ipinarinig sa inyo ang boses ko, masakit na kasi ang tiyan ko sa kakatawa kay Google, pero makikita nyo sa ibaba yung sinasabi ko kay Google. You've got a new message from Aaron Jongaya on Messenger. Lodi, kumusta ka na? Pasil ka naman dito sa bahay mamaya. Do you want to reply? Okay, just so you know, for this application, I can't tell if the message came from one person or from a group conversation. Replies to group conversations are sent to all group members, so tell me the message, or you can cancel. I got, okay, sig pupunta ako, Diane, mamaya. Do you wanna send it, or change it? Ang galing diba? Talagang sumasagot si Google sa mga sinasabi mo. Subukan mo na rin ngayon Lodi, at siguradong matutuwa ka. Paano mga Lodi, hanggang dito na lang tayo, sana may natutunan ka sa videong ito. Paki-subscribe naman mga Lodi, at i-like mo na rin ang video at pwede mo rin ito i-share sa mga kaibigan mo.